Dito kami sa aming camping plots for one night. Dyan ang reception. Punta muna si asawa ko. Tapos, dyan siguro kami papasok. Yan, pwede ka yung bike yung park plots ng bike. Mayroon restaurant. Ayan, may dyan, may ilaw. Tapos, may bintana. Yan ang kanyang pintuan. Kabilaan, pwede din itong gawing bed. Yan yung aking asawa. So cute. Yan ang table. And yan ang hagdan. Isasara lang, ibababa lang yung table. Yeah, tapos pwede ka nang umakyat. Yeah, pwede ka sport. Yeah, that's sehr good for the bauch. Punta tayo sa city. Maglalakad lang tayo. Bali 3 kilometers. Dito kami sa labas. Yan. Yan yung Dunaw. Pwede ka maglakad dito. Ang ganda. Tapos dyan naman ang camping plots. Yan ang Dunaw. Mayroon ditong was is das here? Fußball. Fußballplatz. Das ist die Donau River. May bahay sa taas. Ayan, yung bee or honey. Ginagawang honey. Punta tayo dito sa city ng Regensburg. Yung mga kalsada makitid, maliit.
In die Stadt gehen. Good morning everyone, or good morning dito sa Germany, good afternoon sa Pilipinas. Ngayon ay uwi na kami sa amin, kami nag-overnight lang dito sa camping plots dito yung tawag. Maraming mga caravan dito, tapos marami ding mga ganitong style, mayroon doon sa kabila. Hindi ko napakita sa inyo, pero madami talaga. Kaya kung gusto mag-overnight, hindi po ako sa inyo, advertise kasi hindi po ako may-ari dito, no, at saka hindi ako kaibigan. Ako yung nag-overnight lang dito. Dito ay napakaganda, maganda puntahan kasi nandito ka sa nature, tapos maganda talaga yung tulog ko. Yun nga lang, medyo malamig, pero ang ginawa namin ng asawa ko ay nagdoble kami ng kumot. Tapos dito mayroon siyang heater, kaya kung malamig pwede niyong i-on yung heater. So, yan lang po mga sangkay. Sana nagustuhan niyo ang aking vlog for today. Kami may bibiyahe pa ng 5 hours hanggang sa bahay namin. At hindi ko na kayo siguro mapapakita yung dadaanan namin. O kaya, iwan ko, sa susunod ko na lang ulit na vlog. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na lang na aking vlog. Sana nagustuhan po ninyo yung video na ito. Mag-iingat po kayo lagi. Bye-bye. God bless. Oh, pakita ko ulit yung ano dito. Yung room. Ang ganda. Sak, bye-bye. Bye-bye ha. Shotzi. Komm. Ayan, uwi na kami. Tapos dito yung Morgan. Iba dito. Diyan naman yung ibang mga caravan bang tawag dyan, Wohnwagen. Tapos diyan ang reception at saka yung CR nila. Dito naman yung parking area. So uwi na kami.